Hi guys, welcome back to my channel. So for today's video guys, magluluto lang tayo ng simple na ulam, no? Cabbage. Ayan yung ating ingredients, no? Cabbage, of course. Then meron tayong cornstarch. Then garlic, onion, pork belly. And then yung ating red bell pepper and green bell pepper. Yung ating chili, optional lang yan. Then we have soy sauce here. Ito ay black pepper guys. Then yung ating Knorr liquid seasoning. Of course, gagamit tayo ng oyster sauce at saka white pepper. So guys, hihiwain muna natin yung ating cabbage, no? Hihiwain natin siya ng ganito lang guys. Tatanggalin natin ito. Maglalagay pala tayo ng sugar mamaya guys. Ganyan lang ang hiwa guys. Simple na. Then ikakat natin siya. Yan. Yan yung ating red bell pepper. Careful lang guys. Baka mahiwa ang ating daliri. Tingnan natin sa gitna din. Ayan. Itong hot chili guys ha, optional lang to guys. Sa inyo kung lalagyan nyo hindi. Kasi I love spicy, so maglalagay ako ng hot chili. So ayan na guys, tapos na natin siyang ikat. Ayan. Guys, papakuluan muna natin siya para matanggal yung impurities. Saute natin yung ating onion. Ang bango na guys. Add garlic. Add chili. Optional lang yan guys. Mix lang natin. Add na natin yung ating porkbelly guys. Nakuluan ko na siya. Mix lang natin siya. Habang pinapakaluan ko siya kanina guys, yung ating porkbelly, ilagyan ko siya ng konting salt para may lasa na yung ating pork. Ayan. Mas gusto ko yung medyo crispy yung ating pork.
Ayan. Mix lang natin siya. Huwag naman yung sunog, guys. Mega love shoutout pala kay Jason Bok TV. Thank you sa pagdalaw sa bahay ko, sir. Mega love shoutout sa'yo. So, lalagyan ko na siya ng Knorr liquid seasoning, guys. Ayan, pansahin nyo lang. And then, soy sauce. Oyster sauce, guys. Pagtsahan lang ito, guys, dapat matalino ka ng tansya. Pagalingan ng tansya. Ang pagluluto kasi walang exact measurement. Okay. Lalagay tayo ng paminta. Lalagay ko na yung bell pepper. Siyempre yung ating main ingredients, guys. Yung ating ayan, cabbage. Mix lang natin siya. Hindi ko na siya lalagyan ng water, guys, kasi magtutubig yung ating cabbage. So, mag-a-add ako, guys, ng sugar. Ayan. To balance the taste. O, diba? Ilalagay ko na yung ating cornstarch, guys. Ilagyan ko siya ng kaunting soy sauce. Ang ating pampalapot. So, that's it, guys. Ayaw ko siyang ma-overcook yung ating cabbage. Multi-plating na tayo. Itikman natin, guys. Ang lutong-lutong pa nung cabbage, guys. Then yung lasa niya saktong-sakto at saka yung anghang niya sakto lang, hindi siya sobrang anghang. Kain tayo, guys. Yummy. Yummy. Yummy, baby.
So that's it guys. I hope nag-enjoy kayo sa aking recipe for today. Don't forget to like and share and comment. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe my channel. And don't forget to hit the notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Thank you for watching guys. See you on my next video. Bye-bye.